My God, I hate drugs. Today, nabasa natin sa dyaryo that Senator Antonio Trillanes, who is facing 4 counts of libel sa Davao, is his opponent, the private complainant, former Davao Vice Mayor Pulong Duterte, filed a motion to cancel his bail. Ganito yan, no? Nasa saligang batas natin that bail is a matter of right. Ano ba yung bail? Ang bail o ang pangpiyansa ay yung pagdeposito ng property o ng cash para sa temporary liberty. Bakit? Normally yan, kapag meron kang asunto, meron kang criminal case against you, kailangan arestuhin ka. Yung pag-aaresto sa'yo, that is to allow the court to acquire jurisdiction over you. Also, yung pag-file mo ng bail, that's another way that the court acquires jurisdiction over you. So, ibig sabihin kasi, kinilala mo na yung court, humarap ka na, etc. So, yung hukuman na yon ay meron ng jurisdiction over you. Bakit tayo nag-file ng bail? Para hindi ka nakakulong habang humaharap sa kaso mo. Yung pagkakulong na yon, hindi yun penalty. Yung pagkakulong na yon ay para masiguro na tuloy-tuloy yung hearing at para na nadadala ka sa hukuman para matapos yung proseso at hindi ka umalis o dun itanggalin yung sarili mo dun sa jurisdiction ng hukuman. You can place yourself kasi out of reach. This is for your temporary liberty. Sabi ng saligang batas, ito ay matter of right. Ibig sabihin, karapatan mo makapag-file ng bail. Ang exception dyan ay kapag ang hinaharap mong asunto ay non-bailable. Okay, ibig sabihin, punishable siya. Ang crime na hinaharap mo ay humaharap ka ng asunto na ang possible penalty niya ay capital punishment. Ang capital punishment po ay either reclusion perpetua, which is about 40 years, although it's called life imprisonment, or death. Wala na pong death penalty ngayon, matagal na. So, kapag ganun, hindi, tapos malakas ang ebidensya ayon sa ating saligang batas, which means mabigat talaga yung ebidensya laban sa'yo, then hindi ka entitled sa bail. Maliwanag yan sa ating saligang batas. So, general rule, bail is a matter of right. Exception, when evidence of guilt is strong and you're facing a crime punishable by capital punishment. General rule, reclusion perpetua. End up. Alright. So, bakit ngayon pinapa-cancel yung bail ni Senator Trillanes? Because yung purpose po ng bail na yon ay para makapunta ka sa court, magpipilitan kang pumunta sa court. So, may mga behaviors na mag-allow na maging grounds siya para kanselahin yung bail. One of those grounds nga ay yung hindi pagpaalam sa hukuman at tinanggal mo yung sarili mo beyond the reach of the court. So, ito yun. Yung pag-alis ni Senator Trillanes at hindi siya nagpaalam sa hukuman pero naka-bail siya kahit wala siyang whole departure order, then maaaring maging ground ito sa pagkansela ng kanyang bail. Ngayon, ang magiging argument niya na ma-anticipate natin ay sasabihin niya, wala naman akong whole departure order, hindi ko kailangan magpaalam sa hukuman. Ang ina-argue ngayon ng lawyers, ang i-argue ng lawyers ni former Vice Mayor Pulong Duterte will be, kahit wala kang whole departure order, dahil lumayo ka, dahil nilagay mo yung sarili mo beyond the reach of the court, dapat man lang nagsabi ka. Although, humarap naman siya dun sa kanyang arraignment. So, titignan natin ngayon kung ano ang magiging hatol ng ating hukuman. Pero yun. He can still argue na wala siyang whole departure order, kaya hindi niya kinailangan magpaalam. At anyway, nagpakita naman siya dun sa kanyang arraignment. Sabi ni Bay Mamura Hidalgo, shoutout sa fans. Uy, may fans.
nyo, fans niyo po ako dito sa Spain. Ay, hello po. May mga nanonood from Spain. So yun. Recap. Ulitin natin para mas simple. Bail is a matter of right. Karapatan lahat ng tao na humaharap ng asunto na makapagpiyansa. Ang exception doon ay pag humaharap ka ng asunto na punishable by capital punishment at malakas ang ebidensya laban sa iyo. Evidence of guilt is strong. Maaari rin makansela ang bail kapag nilayo mo ang sarili mo doon sa beyond the reach of the court. O kaya ang iyong behavior ay nakakasagabal or it will make the court think, may iisipin ng hukuman na either ayaw mong ipatuloy yung hearing, you're trying to undermine the processes, mga ganon. So, one of the grounds for undermining the processes nga is to place yourself beyond the reach of the court nang hindi ka nagpapaalam. So, may ground naman po si dating Vice Mayor, ang private complainant dito sa libel case ni Senator Trillanes. May nagtanong kung meron ba raw bail ang libel? Opo, kasi mababa lang ang penalty ng libel, about 6 months imprisonment or a fine. So, maaari din kasing gamitin na penalty ng hukuman ang isang fine. In fact, sinasabi ng Korte Suprema, hindi ini-encourage ang penalty ng kulong para sa libel. Kasi, shoutout daw sa Chicago, si Cesar Padlan. Kasi, nawala yung train of thought ko. You have to the reason hinihingi ng permission, kailangan may permission ka pag sa hukuman paglalayo ka beyond the jurisdiction of the court ay dahil maaaring ma-undermine nito ang judicial process, hindi matutuloy kasi lalayo ka, tatakas ka, mga ganon. So, ang purpose talaga ng bail is several. One is that nilalagay ka dun sa jurisdiction ng court, nagkakaroon ka ng sistema para nagpapaalam ka, and kaya ngayon may bail, kaya merong mga bondsmen. Yung bondsmen, sila yung nagagaranti ng pag-attend mo sa iyong mga hearing or na nandun ka lang within the reach of the court. At dahil guarantor in a way guarantor yung bondsman ay usually sila yung naghahanap na kapag nawala ka. So, yun yung service na pinaprovide nila dun sa ating hukuman. Tingnan natin yung questions nyo, ha? Sabi ni Jomer Manyalak, may distance requirement po ba ang reach ng court from Davao? Oo, kasi territorial yan. So, you're the regional trial court of, let's say, Davao City, then, Davao City lang. Pag aalis ka dun, well, of course, he doesn't, hindi siya within the reach of the territorial jurisdiction, but usually it's a guarantee that you're within the Philippines, within the country. Kasi yung RTC naman may reach siya. Pwede ka naman pa-aresto kahit wala ka sa Davao, diba? Like the warrant of arrest here could be served anywhere in the Philippines. So in his case, he took himself out beyond the reach of the court, which means abroad. Hindi siya mahahabol ng warrant of arrest. Sabi ni Kritz Sitar, buti na lang andyan ka, maliwanag, watching from Madrid. And Chloe Beth Garcia is watching from Switzerland. Sabi ni Joy, hope na makansela talaga ang bail niya. Totoo yan. Anong mangyayari ngayon kapag nakancel yung bail niya? Ikukulong po siya. And in this case, ikukulong siya sa territorial jurisdiction or dun sa jurisdiction ng regional trial court, which is in Davao. Baby Linda Atendido says she's watching from Macau. Excited na daw sa pasabog sa TND. Sabi ni Michael Earl, he's watching from Jeddah. And Camino Tata is watching from Vietnam. Nahanap ko yung mga pero I think it's fairly simple, no? Yung concept ng bail is to allow you temporary liberty habang humaharap ka ng criminal na case. Natin yung iba. Gano'n po katagal bago ma-process yung pag-cancel ng bail process? Well, actually dito, ang nangyari is, nag-file pa lang ng motion yung private complainant, in this case si Vice Mayor, dating Vice Mayor Pulong. Ang mangyayari niyan is,
Pag tinanggap ng hukuman, orderin niya si Senator Trillanes, yung akusado dito, na sagutin niya yung motion na yon. Tapos nakaset rin yan for hearing. So pag file ni Vice, yung motion na yon, merong hearing date yon. Dun, pag natanggap ng hukuman yung motion na yun, i-order niya si Senator Trillanes na sagutin. Or, a-attend muna siya dun sa hearing, tapos doon sa hearing na yun, uutusan siya ng hukuman, comment or sagutin ninyo itong motion na to. After that, it's possible that the court set another hearing kung humingi ng hearing si Senator Trillanes, which is an evidentiary hearing, or pwedeng wala ng hearing at sasabihin ng judge or ng hukuman na okay, submitted na for consideration of the court. Kapag submitted na, gagawa na ng decision yung court. Now, that can take, depende rin po kasi yun sa judge eh. It can take sometimes a matter of days, it can be a month, it can be more than a month. Depende po yan dun sa workload ng ating hukuman. So, yun po yung process. After the submission of the motion, usually sa motion na yan, nakalagay na yung hearing date. So, punta si Senator Trillanes, sasabihan siya ng hukuman na sagutin. Sometimes, pwede ka nang sabihan ng court before pa na bago ka dumating dun sa hearing on the set date, meron ka ng sagot para ang ililitigate na lang during the hearing ay yung evidence mo. So, it will really depend. So, pag sinabi ng hukuman na submitted yon, then you can count either a matter of days or weeks, or maybe even more than a month. So, depende talaga. Kung marami yung ginagawa yung hukuman, maraming hinaharap na, maraming dinidinig na kaso, then baka matagalan pa. And hindi ito guarantee ha, just because nag-file ng motion ang private complainant dito at kahit sabihin pa natin talagang lumabas siya ng bansa, i-consider pa rin yun ng hukuman. Kung yung paggawa mo nun ay meron kang intent or may malice, etc. So marami pang i-consider yung hukuman dyan. And it's not a guarantee na makakansela yung bail niya. Sabi ni Sheila, God bless always. Ang daming comments. Mga excited kayo Sabi Carlo Basmayor watching from Perth, Australia. Is there any update on the Richard Santillan case? Nag-live po kasi kanina si Attorney Chong. Aaralin ko muna yung pinag-live niya bago tayo mag-discuss ng merits and demerits ng case niya. If any, wala pa naman ako nakikita. So, panoorin ko muna at aralin ko yung live ni munti ko nang sabihin Senator Glenn Chong, 'di ba? Sana no. But we will baka bukas po ipag-live natin yung kanyang sinabi sa live kanina. Sabi ni Damos, CG, I read the MB article earlier and find it funny that Senator Soto is being dragged into this. Para bang siya yung tinuturo ni Trillanes na pumayag siyang umalis. Okay. Nakalimutan natin i-include yung participation ni Senator Soto dito. Ganito po kasi yan. As a senator, kapag aalis ka ng bansa, lahat kasi ng mga public officials kapag aalis ng bansa, except for the President, ay humihingi ng tinatawag nating travel order. Pagka may aalis ka ng bansa and you're full-time ka sa government, then dun pa lang sa immigration, hihingan ka ng travel order. So, humingi ng travel order si Senator Trillanes kasi he wanted to make it an official travel. Humingi siya ng TO kay Senator Soto. Si Senator Soto naman pumayag. Bakit pumayag si Senator Soto? Ang hinaharap po kasi na kaso ni Senator Trillanes ay sa hukuman. So, binigyan siya ng permiso or travel order para makalabas ng bansa. Does this have anything to do with his case? Hindi naman po. At yun din po yung sinasabi ni Senator Trillanes, ni Senator Soto is that whether or not he gets to leave the country will be up to the court. And ang pinaalaman ni Senator Trillanes ay Branch 150. Sa Branch 150 kasi may whole departure order siya. Ngayon, itong court sa Davao, pinopoint out na pinayagan naman daw siya ni Senator Soto na lumabas ng bansa. So, they considered it, ginawa niyang part ng kanyang consideration dun sa hindi pag-grant ng whole departure order. Tama kayo, it's a little unusual, but it's not unwarranted. In other words, hindi naman siya illegal. Ang ginagawa ng hukuman is naghahanap siya ng ebidensya that Senator Trillanes will indeed come back and there's no danger of him trying to leave the jurisdiction of the court, trying to leave the country to avoid yung
prosecution niya. So, ang sinasabi basically ng hukuman is that, well, the Senate trusts him to leave. I don't see any reason why we need to issue a whole departure on him. Hindi naman ganun kabigat yung asunto. Remember that Senator Trillanes is only facing libel dito sa Davao Court. Davao Court ito ha. So libel yung nililitigate dito. At dahil libel, mababa po ang penalty niyan. Parang ang sinasabi ng hukuman is he probably will not risk leaving behind family, his job, although it's ending by May, para lang dun sa ganong kababaw na penalty. Diba? So, sabi ni Joy Martinez, pero may basihan po ba makancel ang bill? Yes, one of the grounds nga is yung pagka lalayo ka beyond the jurisdiction of the court, the normal procedure is talaga magpapaalam ka sa hukuman para i-guarantee mo na hindi mo kasi dapat yung pag-alis mo, hindi maaantala yung proceedings before the court. So kung maaantala siya dahil wala pa si senator nasa wherever pa, nasa Europe, kapag ganon naantala yung hukuman, so dapat sinasabihan mo, Your Honor, aalis po ako, pupunta ako ng ganito, baka mag-set kayo ng hearing, wala po ako dito. The other is syempre nakakabagabag yan na baka bigla siyang tumakbo and he will try to escape his case. Hindi naman po, yung talagang most likely na i-escape niya ay yung kaso niya sa rebellion or in fact kung i-uphold ng Korte Suprema yung pagkilala, yung Proclamation 572, then he has bigger problems than just the libel case. Asa na yan? Sabi ni Nonoy Murillo, sige, sabihan ko si Attorney Nick niyan. Sabi ni Roman Ganilla, why is the judge using SWOT as a reason? Aren't they supposed to be independent? It's just one of the reasons. Kumbaga, what the judge is doing is win-away niya yung mga ebidensya na it's not likely that Senator Trillanes who placed himself beyond the reach of the court. In other words, parang hindi naman yata tatakbo si Senator dahil libel lang yung hinaharap niya dun sa kaso niya sa Davao. Mas likely pa kung tatakbo siya, it will be because of the heavier cases, gaya ng rebellion o yung coup d'etat kung sakasakaling sabihin ng Korte Suprema na tama yung proklamasyon ng presidente, hindi ka talaga nag-apply ng amnesty, tutuloy-tuloy yung mga kaso na yon. So, the other consideration nga is na masyadong mababa yung penalty ng crime na supposedly tatakbuhan niya, na sinasabing posibleng takbuhan niya. So, yung paggamit doon sa kay Senator Soto, it's just one of the evidences that the court is using to say na it's not likely na tatakbo siya. Yun lang. Hindi sinasabi ng hukuman susunod kami sa sinabi ni Senator Soto. Hindi naman po yan ganon. It's just one of the things that the court is using para i-consider kung tatakbo ito o hindi. Tinatanong ni Roselita kung may update sa rebellion case ni Senator Trillanes. Wala pa po. Nakaset pa lang for hearing. So, kailangan magpresenta pa ng ebidensya. Hindi pa po yata tapos magpresenta ng ebidensya ang prosecution, so it is their burden for the moment. Oops, okay. So, ano pa ba? Sabi ni Gado, baka sa sunod na biyahe ni Senator Trillanes, di na bumalik, sabay file ng asylum sa host country. Posible ba yon? Bakit ba worried kayo? Hindi ako worried. I don't think he'll run. Unang-una, hindi ganun kabigat yung ebidensya na ino-oppress siya eh. Ito na nga, yung paglabas-labas niya ng bansa, yung fact that he goes to court, not to the president, hindi Pangulo yung nag-hold sa kanya, hindi niya mapapakita na oppressed siya dito eh. Wala nang danger. Well, mahirapan siyang patunayan yon. So, hindi ako worried na naghahanap siya ng bansa na mag-asylum siya. Kasi nga, he has supposedly a political career here. So, hindi ko nakikita yon. Hindi ko nakikita ang takbo siya talaga. Well, of course, unless, kailangan talaga may showing
endanger ang buhay niya, ganon. And I don't see any reason for that, eh. So, can he leave the country and seek asylum abroad? Of course, he can always do that. Could have done that even before the filing of the cases. And hindi tayo yung makakapagsabi whether or not he should seek asylum. Karapatan niya yon. At saka yung kabilang bansa, sila yung magsasabi kung whether or not entitled siya to asylum in their own country. Sabi ni Dennis, ma'am, alam mo, yun ang mahirap sa batas natin sa Pinas, naging mukhang pera ang hukuman, wasting time lang talaga kakaimbestiga, but then again, wala ding bill lang din. Hindi po hukuman ang bills, ang legislation, Senado po yan, yung legislature po natin. Pag sinasabi nyo yan ang mahirap sa batas natin sa Pinas, mukhang perang hukuman, ako hindi ko po iniisip yung mga ganon right away. Kasi pagka nagsabi tayo na bayaran yung hukuman na ganyan, kailangan mabigat kasi na paratang yan eh. So, kailangan meron tayong patunay dyan. Hindi lahat ng mga desisyon na hindi tayo nag-agree ay nabayaran yung hukuman. Alam mo, ang hirap sabihin eh, kasi Davao na yan eh. Hindi ko nakikita na ganong katinding impluensya ni Senator Trillanes. Ang nakikita ko kasi dito ay libel lang po kasi ang kasong hinaharap niya sa Davao. So, mababaw po yung penalty na yon. So, kaya it is possible na pinapayagan talaga siya ng hukuman makatravel or hindi siya bibigyan ng whole departure order kasi nga hindi ganun kabigat, hindi ganun kaseryoso yung asunto niya. In fact, it is also possible na kung sakaling mahatulan siya ng guilty, ipagbayarin siya ng fine at saka damages. So, baka wala rin kulong. Sabi ni Don Ranain, we want him burned at the stake or run over by a herd of carabaos. Oh, pero cruel and unusual punishment yan. At bawalin sa ating saligang batas unless baguhin natin yon. Sabi ni Rafael Santos, yung pong grave threats at inciting to sedition na na-file ng IUSEC ng Dole. Well, yun, o iba pa yun. That's a different court. So, titignan natin ngayon kung wala pa po kasi sa hukuman eh. Yung kanyang inciting to sedition nandun pa sa piskalya dun sa Pasay. So, hindi pa umaabot sa hukuman. So, wala pa tayong mga things like bail or whole departure orders na kinokonsidera dyan. Titignan pa muna natin kung may probable cause. So, wala pa po. Hindi pa umaabot sa hukuman yan. Tingnan natin yan. Yung medyo seryoso yan. Sabi ni Ivan Bitoy, kailan po matuloy yung kasong rebellion ni Trillanes? Kasi dapat na yan mabulok sa kulungan ng taong yan. May bail din naman siya dun sa kasong rebellion. Pero tama kayo. Pag nag-proceed yun, mahaba-habang panahon ang hinaharap niya sa kulungan. Sabi ni Dominic Flores, is there any possibility of acquitting Trillanes for a libel suit? Ganito po yun, kasi hindi naman game ng pustahan yung hukuman yung legal proceedings. So, I can't read the judge's mind. Pero para sa akin, medyo mabigat yung ebidensya. Ang tanong na lang is, may immunity ba siya for what he said? So, yun na lang ang pagdidiskitahan doon. Yun yung tingin kong major na consideration ng hukuman. Sabi ni Gil Castro, can Trillanes use in his asylum that he cannot have a fair trial sa Pinas due to his vocal attacks on the President and his administration? Usually po kasi, yung mga ganyan, hindi naman kasi niya hinaharap ay death penalty or anything like that. So, not being able to get a fair trial means he can ask the Supreme Court to reverse the ruling of the regional trial court if it is not a fair trial. So, it's not, asylum is not a solution to that. So, I doubt kung i-grant siya kung yun lang ang hinaharap na, especially kung ang gagamitin niya ay yung libel case niya. Sabi ni Kuya Chef, don't worry about Trillanes having bail and traveling abroad as permitted by the court. Sa ganung paraan, he himself is proving internationally to have a working justice system and a working democracy. Correct. Sabi ni Weng Weng, anong ibig sabihin ni Chris na strategy ng lawyers niya hindi i-file ang 40 million? Anong strategy yan? Well, I don't know if it's a strategy. Ang nakikita ko lang kasi dun sa kaso ni Miss Chris is that posibleng mapatunayan kasi ni Nico Falsis that he actually invested the amount in her name at siya pa rin ang may-ari nun. So, yun,
Sabi ni Dan Scan, now that Galvez is gone, can the court-martial convene and proceed with trial? It'll still depend on the chief of staff. So, titignan natin yung sa bago, kauupo lang po kasi. So, tingnan natin kung ano yan. Sabi ni Lynn de Jose, kahit umalis pa siya at huwag nang bumalik si Trillanes, mas okay kasi mababawasan ang pasaway na tumitira kay tatay. I don't think it's a guarantee kasi pag nangibang bansa siya tapos nag-seek siya ng asylum sa iba, tutuloy-tuloy pa rin yung sasabihin niya tungkol sa Pangulo natin. So it's not a way of shutting him up. Kaya nga ang gusto niyang ipalabas is itong mga kaso sa kanya is a way of trying to shut him up, but he hasn't shut up, has he, diba? He's still a senator, he can still say pretty much whatever he wants. Kung pinipigilan niya yung sarili niya, ay siya na yun. Diba? But nobody has said, well, tayo siguro, but, the president has not asked him to shut up. And yung mga nagfa-file ng kaso, hindi naman yung Pangulo natin. Sabi ni Vincent Factor, may nilabag po bang rules si Senator Trillanes nang lumabas siya papunta sa China nang di siya nagpaalam kay then Senate President Senator Enrile? Yes, yun nga yung sinasabi natin na kapag may umaalis ng bansa na government official, magpapaalam ka dun sa immediate superior mo at kukuha ka ng travel order. Hindi po siya kumuha ng travel order, pero at best, that is an administrative case at maaari lang siyang makastigo ng Senado mismo for failing to follow its rules at saka yung civil service rules. So, meron siyang rules na nilabag. Ngayon, ang tanong is, yung pag-deal niya ba with China is a way of giving aid and comfort to the enemy na magiging treason yan? Well, since wala naman tayong gera with China, hindi naman yung Treasonous Act. Disloyalty po ba ito? Disloyalty ng isang public official, parang hindi naman tayo sure kasi hindi natin alam kung ano yung pinag-usapan at kung sinuko nga niya ang soberenya ng Pilipinas dun sa China. Sabi ni Gino Anjola, we love you from London. Sabi ni Mark Anthony, walang halong mali siya, pwede mo pa rin kahit walang makeup. Meron pa po kasi may kilay ako. Makeup. Sabi ni Yingbu, update sa Dengvac siya. Wala pa po akong update in the sense na kasi ang mga update so far is yung kung gano'n na yung ganong karami na yung namatay. So, wala pa po tayong naririnig dun sa DOJ kung lumabas na po yung probable cause dun sa unang mga kaso na na-file. So, yun ang sinabi kasi ni Sec. Maynard Guevara na within the month, lalabas na yung mga decisions on the first cases na fina-file. So, yun ang iniintay po natin. Sabi ni Jonathan Miano, pag-alis ni Trillanes is just a testing of the waters ng judge sa Davao sa teritoryo ni Duterte. He feels confident about it kasi nga there's an underground movement nationwide. Sabi ni Yam Seblero, kung hindi siya humingi ng TO from Senator Enrile, bakit wala siyang aksyon sa Senado? Well, hindi ba yun nga yun muna? Then, tinanong siya ni Senator Enrile during a session in the Senate. Usually yan kasi, ang magfa-file ng kaso should be one senator against another. Hindi na final ni Senator Enrile. Kasi nga administrative lang yan tapos, bihirang-bihira yung Senate na magkastigo nga sa isa sa kanila. Yun nga yung problema ng ating batas parang pinalalabas natin na ang pwede lang mag-punish administratively ng ating mga elected officials, lalo-lalo na in the legislature, ay sila-sila din. Kung hihintayin natin sila-sila, it's not likely, it's not gonna happen. Okay. Nunod si Kits Bar, ha? Sabi ni June Salguero, wala na po bang bisa yung kaso niya sa Davao? Parang insulto lang ginagawa niya sa mga taga-Davao, ma'am. Insulto sa mga... Well, kasi ganito po yan You don't have to look at it that way. Yung libel case kasi ay final ni Vice Pulong against him dahil siya ang ininsulto. So, it's usually personal. Hindi niya ininsulto lahat ng tao sa Davao. Or at least, hindi yun yung basis ng pag-file ng kanyang kaso.
Believe din ako kay Trillanes, sabi ni Gilbert Pungan, sa dami ng asunto na niya, hayan at buhay, malayang-malaya pa siya. Yan ang demokrasya sa panahon ng Pangulong taga-probinsya. Totoo yan. Ito personal na opinion lang po ito, ha. This is not a legal opinion or anything like that. Para sa akin, yung angal nila na patay ang demokrasya o ino-oppress sila, parang pardon me for saying this, medyo arte, OA na sobra. Yung mga tipong, ino-oppress nila yung freedom of speech ko habang nagsasalita ka sa harap ng lahat ng media, di ba? Naririnig ka nakakapagsalita ka. So, nasan yung oppression dyan? Nakakulong ka ba? Hindi. Entitled ka to bail. Presidente bang nagpakulong sa'yo without due process, without judicial process? Hindi. Hukuman ang nag-issue ng mga warrants of arrest mo at may bail ka. So, anong inangal mo? Ordinary citizens would be entitled to the same due process. At ganyan din po ang nangyayari sa kanila kapag meron silang masamang sinabi tungkol sa ibang tao, assuming rin na finailan sila ng kaso. So, I think it's really OA. Pero, yun din, kung inaasahan natin na ang hukuman ay magpipigil sa pag-travel ni Senator Trillanes, medyo malabo yun kasi in this case, libel lang. So, mahihirapan tayong sabihin na, ay tatakbuhan niya to. Kasi nga mababa yung asunto dito. And usually, the courts don't like to impose penalties of imprisonment for libel. Yun po yung medyo mabigat na konsiderasyon para sa ating mga hukuman. Okay, last 2 questions. Sabi ni Jonathan Miano, coming from a reliable source, my friend is the one na naglalakad at team leader dito sa Palawan for underground movement ng LP. Sana naman maging alerto ang administrasyon, buong bansa ang pagluluto nila. Alright, sige, we will also take that into consideration. There's supposed underground movement. Sabi ni Vernie, tumakbo ka na kasi ng Senado kesa sa mga tumatakbo dyan, walang pakinabang. Hindi ko naman masasabing walang pakinabang. Tumatakbo naman si Attorney Glenn Chong, tumatakbo naman si Doc Willie Ong, di ba? So, ipanalo natin sila. yun. Sabi ni Albert Pernia, the best thing to shut off his mouth is to kick him out and don't let Trillanes run for any government position. Well, agree din naman ako dyan. Although, may karapatan ka pa rin, karapatan ka pa rin naman magsalita kahit hindi ka government official. Sabi ni Jomar Manyala, kapag guilty siya sa kasong libel, mas okay na magbayad siya ng danyos perwisyo kesa ikulong palitaw nilaw hero siya. Agree rin ako dyan. Kaya you put him in jail, pwede na naman siya mag-inarte like yung ginagawa ni Senator De Lima, inaapi ako, ganito ginawa nila sa akin, etc. May mga letters from jail pa. Diba? Sabi ni RV De Lurente, kaya nga dapat mawala na ang Senado, nagtatakipan lang sila pag may nilabag na batas, ang isa ni walang maghahapla para public shaming lang nangyayari. Makakapalaman mukha mga yan. Well, hindi naman din po natin, that's what you call throwing the baby out of the bathwater. We still need to continue to update our laws. Nagbabago yung mga needs natin, so kailangan natin ng mga bagong batas. Hindi natin kailangan tanggalin yung lawmaking body. Although agree ako na what we need is to change the constitution para hindi ganun ka-privileged yung ating mga senators and congressmen. Kailangan may limitasyon din kasi ang nangyayari nga halos untouchable sila kapag lumabag sila sa batas habang miyembro sila ng legislature. So yun po, the answer isn't to remove the legislative branch kasi kailangan pa rin natin ng batas, kailangan may gumagawa ng batas at kailangan hindi pwede natin i-concentrate lahat ng power sa isang tao. Pero, kailangan limitahin natin yung possibility that they get away with, with things like this. Ang isa pang kailangan baguhin sa ating batas, yung ganun nga, yung parang something like a disloyalty to the republic, a form of treason na kapag binibenta mo or sinisiraan mo yung sarili mong bansa, dapat punishable yon. Kasi, pag tumatakbo ka sa ibang bansa, parang, for me disloyalty yon, the only, crime, like hindi siya treason kasi ang treason is to give aid and comfort to the enemy, so kailangan wartime yun, pero dapat yung pag natin yung
sinisiraan mo yung sarili mong bansa at the expense of, yung kumbaga, parang sinusuko mo na yung soberenya ng bansa kahit walang giyera, yun, dapat punishable po yun. Sabi ni Kuya Chef, I happen to watch channel of YouTuber who made the video list World's Real Supervillain. Kasama po sa list si Duterte. At sinasabi sa countdown niya about Duterte na in his first 3 months as president, Ricky has been killed in his anti-drugs and 174 journalists have been murdered just because of speaking against him. Diyos ko po. Alam niyo kung ilan ang namatay during Aquino's term na journalist? 39. So, hindi ganun karami sa under the Duterte government. I'm not saying zero kasi meron din. Sabi ni Beth, pahingi ng list ng iboboto mong senador. Popost naman po natin eh. So far, ang list ko dalawa pa lang. Si Doc Willie at saka si Glenn Chong. Of course, dadagdagan po yan. Pero for the moment, wala pa po tayong At saka, for the moment, para sa akin kasi sila yung pinaka-qualified kasi hindi pa sila nag-serve in that capacity, although naging congressman ng biliran si Glenn dati. Para sa akin hindi siya trapo. So, yun yung pinaka ayokong iboto ay trapo. So, usually yung mga may track record na, nanggaling na kayo sa Senado, nanggaling na kayo saan-saan ben. Lalo-lalo na yung mga recycled, yung naging mayor, naging congressman, naging senador, naghahanap lang ng chance to stay in power. Yun ang talaga definitely excluded na sa listahan natin yan. Sabi ni Yolanda, bakit hindi sila gumagawa ng batas sa mga naninira sa bansa natin? Yun na nga di ba? Ang dami-daming kailangan ayusin sa ating mga batas. Pero nakikita natin kung ano-ano na lang ang ginagawa nila. Nagsicertify ng urgent ang Pangulo pero the President can't set out the entire legislative agenda. May mga proseso para malaman ng ating mga legislators kung ano yung mga pangailangan natin in terms of legislative agenda. Hinihingi naman nila dun sa iba-ibang ahensya ang kailangan nilang ginagawang batas pero usually pinakikinggan lang nila, ilan lang at saka minsan not well thought out. Diba nakakapag-advance tignan nyo yung nangyayari dun sa Department of Culture, nakapasa dun sa House. Hindi naman sinecertify ng Pangulo and the last time that I talked to Malacanang insiders, hindi naman daw priority yung mga ganyan. May NCCA naman daw, bakit kailangan ng Department of Culture? So, and it's not broke. Why are you trying to fix it? It's not broke. Ang nakikita lang natin ay may ilang mga tao na gusto mag-perpetuate sa sarili nila sa poder. Kaya kumukuha sila ng Department of Culture para imbis na private sector representative na ine-elect ka ng sektor mo, magpapa-appoint ka na lang with the president, beyond this president na hindi marunong. So, ganun din. No. Definitely no to the Department of Culture. Diyos ko po, bakit na unang lumabas yan? Sabi ni Rico Aniban, let's not vote for the senators who will spend a lot of money. Mangungurakot lang yung mga yan. Yes, I know. I agree. Tama yan. Sabi ni Ani, yung list niya daw dati 8 noon, ngayon 4 na lang naiwan. Yun na nga yung problema. But that doesn't mean that we should fill up our entire ballot. Kung 4 lang talaga ang iboto natin, that way mas malaking possibility na manalo sila. Sabi ni Nelida about Attorney Gadon, I like Attorney Gadon also. Hindi rin siya trapo. So, yeah, malaking possibility nun. I'm not saying that yung others na inendorso ng Pangulo ay hindi ko iboboto. Pero ang magiging consideration na natin iba. Halimbawa, yun nga, if the President really will not be able to do his job without these people, then consider ko kahit pikit lunok. Pero as legislators talaga, as potential civil servants na talagang maninilbihan, top 2 are still Glenn and Doc Willie. Let's see about the others. Wag niyong iisipin, ang pinaka-reminder natin sa isa't isa dapat, hindi tayo boboto ng tao just because he's going to win. Diba, strategiya yan ng mga malalakas na kandidato. Sinasabi, huwag niyo nang iboto si ganito hindi naman mananalo yan, sayang ang boto mo. Never po nasasayang ang boto. Let's vote for the weak candidates and guarantee that they're going to win. Kasi kung sasabihin ninyo huwag niyong iboto yan kasi hindi naman mananalo, di ginagarantii ninyo na matatalo talaga. So, huwag na po.
Tinatanong ni Ronald Kapati, si Amy daw, pwede bang boto? Ako, posible pa rin si Amy. Hindi ko lang pa nakukumpleto, kaya pag tinatanong ako sino iboboto mo, Glenn at saka si Doc Willie. Pero may possibility pa rin. Hindi pa tapos, hindi ko pa nababasa yung legislative agenda, yung programa ni Madam Amy. As a person, I like her kasi magkasunod nga kami ng programa sa DWIZ at nakakapag-usap kami ng madalas. Pero kailangan ko makita rin syempre yung programa niya. So kung agree naman tayo dun sa programa niya at sa tingin natin necessary yung mga kailangan niyang ilagay doon, na yung mga nilalagay niya doon na mga batas na gusto niyang ipasa din, of course, definitely we're going to vote for her. At tinatanong ako ni Yam, what about Bongo? Titingnan pa natin yung programa ni Sir Bong. Hindi ko pa nakikita. Remember, hindi pa po kasi campaign period, kaya hindi pa lumalabas yung mga ganon. So, those are other things that we need to consider. Kasi para sa akin, kunwari, ayoko tong taong to. Pero, maganda naman yung pinopropose niya na legislative agenda. Consider din natin. Bakit? Because if nobody else is going to propose those laws, then we're going to need that person to make those laws. Of course, kanya-kanyang pag-weigh niyan. Kunwari, hindi mo pinagkakatiwalaan ng tao, then I say, please don't vote for that person if you really don't trust him or her. Ganun lang yan eh. Kasi once na iluklok na natin yan sa pwesto, wala na tayong choice eh. Ang hirap nilang tanggalin, hindi rin natin kaya silang disiplinahin. So we need people there who are basically good people. Tinatanong ni Maribel Spilok, can you name a senator who's clean and competent? Right now, off the top of my head, wala akong maisip. Sorry. Kahit kaibigan ko yung ilan sa mga yan. Most of them naman, a lot of them are basically competent, but ginagawa ba nila yung duty nila dito sa ating bansa, that is to pass laws that are for the highest good? Hindi ko po nakikita yan. Halimbawa, bakit hanggang ngayon naantala yung ating tax reform, which is something that is needed by our country, hindi nila pinapasa. So right now, ang report card ng Senado, bagsak. At least for me. Sabi ni Julita, dapat all new ang iboboto natin 2019. So excited na 4 months to go. Okay, sabi ko kanina 2 questions na nagka-chikahan tuloy tayo tungkol sa election. Okay, totoo na. Last 2 questions. May karambola bukas ng umaga at saka may TMD pa. Sabi ni Love, Faith, Hope, ano na po nangyari sa 50 million na binigay ng mga senators during the corona impeachment? What do you mean, ano na po nangyari? Hindi nga po right now, di ba ang mga nakasuhan ng mga senador, sina Enrile, Jinggoy, Bong Revilla, etc. So, hindi natin alam kung yung kay Bong Revilla, yun yung sa impeachment. Although, nagsabi naman si Bong Revilla na he will tell all about that. So, yun ang iniintay po natin. Last, sabi ni John Kalipusan, paano po kung makapasok nga yung 8 bobo ng kabilang side sa Senado? Ano po dapat natin gawin na hindi na matulad sa kaso ni VP versus Bongbong na parang walang nangyayari? We need to change we need electoral reform as much as we need tax reform. And who is the best person to do that? I think it's still Glenn Chong. Kasi specialty niya talagang election law. So, the best way to reform the system is to make sure first that Glenn gets in. Yun. Kasi tapos yung Smartmatic na yan kapag nakapasok si Glenn. Yun na nakikita ko right now. We need somebody to spearhead it. Ngayon, kailangan hindi tayo boboto ng mga senador na pinaghihinalaan natin na nagbe-benefit or magbe-benefit sa Smartmatic. Alam niyo na kung sino yung mga yan. So, the only way is to keep these senators and congressmen na nagbe-benefit dito sa Smartmatic, which is nearly everybody who got elected, not to benefit from it again. Kaya nga, malaking bagay yung hindi tayo magboboto ng return of the comeback na tinatawag ko. Comebacking senators, whether before or very recently, na re-electionists, comebacking congressmen, let's not do that. Nakikita natin na hindi ganun katindi yung progreso ng ating legislature in the last Congress. Bakit pa natin uulitin yung pagkakamali natin?
no to, let's just put in a lot of new faces now. At mas madali pong disiplinahin natin yung mga yan. So, sabi ni Lito, so, pahinga na, may karambola pa bukas. On that note po, so i-recap lang po natin, ang saligang batas ay nag-guarantee na bail is a matter of right. Ang exception natin dito ay pagka evidence of guilt is strong in a capital punishment case or punishable by reclusion perpetua to death or reclusion perpetua ang asuntong hinaharap. Pinapakansela po ng private complainant si Vice Mayor Pulong Duterte yung bail ni Senator Trillanes dahil hindi siya nagpaalam sa hukuman bago siya umalis papuntang Europa and other parts of the world. So, i-consider yan ng hukuman, papasagutin si Senator Trillanes at i-consider ng hukuman yan. Yung hindi pag-issue ng whole departure order na binase daw in part ng ating hukuman dun sa pagpayag ni Senator Soto ay isa lang sa mga ebidensyang kinonsidera ng hukuman. Ang isang kinonsidera niya ay dahil libel lang po ang asunto na hinaharap ni Senator Trillanes at mababa yung possibility na tatakbuhan niya itong particular na kaso na ito. So, yun lang po yun. Although may basis naman po at ang motion na final ni Vice Pulong na hindi siya nagpaalam because every time you take yourself out of the reach of the court, which is abroad in this case, ay kailangan nagpapaalam ka sa hukuman. Yun ang nakalimutan po ni Senator Trillanes. So titignan natin kung ganun kaseryoso yung paratang na ito na mag-iisip yung hukuman dun sa Davao na kanselahin yung bail ni Senator Trillanes para hindi na niya magawa yon na ilagay niya yung sarili niya away from the reach of the court. Maraming salamat ulit dun sa pagpapakinig niyo sa amin, sa akin. At huwag niyo pong kakalimutan mag-like at saka mag-share. At saka huwag kakalimutan mag-follow and like doon sa Facebook page Luminous by Trixie Cruz Angeles. And Ahmed Paglinawan. See you on Karambola bukas ng umaga 8 to 10 sa DWIC at saka sa Tambayang Mocha at Blue 12 to 1 ng tanghali. Maraming salamat po.